Okay, try nating motorin papasok ng Domiciano Placido Resort. Malay mo, maging resort, di ba? Hindi natin alam ang bukas. Okay, dito tayo kay Uncle Romy. Right side is Uncle Romy's house. In the highway. Let's go! Wala tayong tagahawak. Kasya ang light vehicle hanggang SUV, kasya. Yan, the right side is Sitio Dalumat. Ito lang ang problema ngayon, rough road dahil nasira nung baha. Yan, medyo titigil muna ako rito. Yan, buti na lang scooter ang dala ko pang sakalam. Dito muna tayo dahil mahirap mag video. Nice view, para kang nasa Marikina River. Naku, malay mo balang araw magiging bisita. Okay, yan, isa pang daan doon sa dulo ng tulay. Pupuntahan din natin yan maya maya. Access yan, papasok dito sa Domiciano Perlita Placido Residence. Balik tayo maya maya. Okay, andito tayo ngayon kay Domiciano Perlita Placido Residence. Residential na po yan kasi may access road na dito. Ngayon, matapos ng masusing pagsusukat ng isang lisensyadong engineer, inuulit ko, lisensyado po, lisensyadong engineer, geodetic. Yan, titignan natin ang mga masukat niya. Okay, dito po yung concrete moon. Concrete moon. Yan. Ibig sabihin, sa pinatatayuan ko ang boundary. Yan ang tatamaan na bahay. Tatamaan na bahay meeting. Mansyon ni Donna. Isang moon yun, concrete moon. At nakita nila pinapatay yung bagong bahay ay
ay tinamaan ng 4.7 meters pasok kay Domiciano Placido Sr. Pabor sa kanila yon, 4.7 meters. Doon naman sa nag-survey ng kabilang bahay, residential, mayroong isang moon dito. Agpo niyan tatse. Ayun, yung isang moon. Pinasurvey ni Nana Muding. Concrete moon. So sa right side, Placido Residence. Dito kay Nana Muding, left side. So, ibig sabihin, pag sinabing right side, may tatamaan dito. Okay. 1 meter din ah. Aba, mahaba-haba rin yan. Ito, tulala na Marites. Ang kunyan tatse, nakabangabangon ko, kabugit nira. Yan. Ito ang pinakadahilan nag-umpisa. Yan, mga nagpatayo kahit hindi nila alam ang boundary. Itong nilalakaran ko ay kalsada. Darating ang araw pag ito'y naayos ng gusto. Kasi binaha eh. Ayan o, napakaluwang na lupa. Diyan sa right side maayos kasi wala namang issue. Doon lang sa left side karoon ng issue. Yan. Okay.